Hi, good day! It's me, Sir James. Welcome back to my channel and I am your Jam Master. Welcome to another edition of Sir James Mathematics Tutorial. Today, let's have some extra tutorial. Why? Because we're gonna be talking something outside of the mathematics. Isang buwan mula ngayon, magsisimula na ang online class. So, mahalaga sa aming mga guro na makapag-prepare na kami. Okay, especially din sa mga bata. Okay, isa sa mga preparation na ginawa ko ay ang i-orient ng mga bata about Google Classroom. Okay, so nakapag-orient na ako sa kanila sa lahat ng hawak ko. Ang gagawin na lang nila ay pumasok sa Google Classroom. Okay, kasi dito ko gagawin ang lahat ng aking mga assignments, quizzes, long exams. Okay, so on a regular basis. So, sa mga students ko, or not my students, pero you're gonna be using Google Classroom, watch my video. And here's how, after this intro. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano pumasok sa Google Classroom, especially kung hindi ninyo ito naintindihan ng orientation. Okay, pindutin ang Google Classroom app sa inyong cellphone. Okay, kapag wala pang laman yung Google Classroom nyo, ganito yung itsura. Okay, ibig sabihin wala pa kayo napapasukan na ibang subject. Okay, so hanapin yung plus sign. Ito yun, nasa ibaba, sa bandang kanan sa ibaba. May lalabas, create class or join class. Okay, so pindutin ang join class. Okay. Kung titingnan ninyo, meron ditong parang nakahigang rectangle, naghahanap ng class code, pindutin yon. Diba nagpasa ako ng class code sa inyong GC, yun yung ilalagay ninyo dito. Iba't ibang class code, iba't ibang subject. Okay, so ilalagay ko dito yung class code na ginawa ko. A62UN, ginawa ko para lang, meron lang akong may pakita. UN36, A62UN36. And then kapag okay na, kompleto na, click join. Okay, yan. O, diba? O, nakapasok na tayo. So, ginawa kong kunwari na classroom, grade 8 Mulabe. Okay, naintindihan? Ganun lang kadali. Hanapin ang plus, ilagay ang code, tapos i-click ang join. Okay?